of the Dark. Yan. Guys. Yung isang obra. Guys. Yung akala ko picture, yun pala video. Yun ang masaklap, guys. Ayan, so meron pa dito, guys. Yung dati, nagpunta kami dito. Meron pa tong mga gamit. Siguro inalis na nila kasi wala na eh. Wala nang mga tourist. Yan, bagsak talaga ang turo na kayo. Ito. Yung mga mahilig sa arts lang ang makaka-explain kung ano yan. Waiting for forever daw yan. Sabi nila. So, yan guys. Yan. Yung picture na yan. Nandiyan o, McDonald. Oh, yung McDonald, Insula yan. Ah, Yan Insula. to, mga ruta ko. Yan. Tapos dito, Burnham. Kala ko ba kakain ko sa McDonald? McDonald na tayo. Op, op. Op, op. Baba ka garutina. Pa. Yan, McDonald. Ay, yes.